Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Shena! Naranasan mo na bang ma-turn off sa isang tao? Oo naman. Anong ginawa mo nung na-turn off ka sa kanya? Tinuraan ko. Baboy, ano ka kangaroo? Oo. Hindi, siguro lang, napapatitig na lang ako. Awa. Kasi sa, 'di ba, isa to sa mga weakness natin, people pleaser tayo. Awa, totoo. Like, we are so scared na ma-disappoint yung mga tao sa paligid or kaharap natin and all. So that time, natatandaan ko, parang napatitig na lang ako sa kanya. Awa, bakit anong kina-turn off mo sa kanya? Na-turn off ako sa kanya kasi yun nga, iba yung mga pinupost niya online Awa. versus yung totoong ugali niya. Yung alam mo yung, ako yung nakikringe kasi parang grabe siyang magalit sa, sa isang server Awa. na kinainan namin na restaurant. So, Awa. nakatitig na lang ako sa kanya na parang grabe naman tong taong to. Tapos, Hindi ko na. Ay, nako. Ako Oo. naman, alam Ikaw? mo, ngayon ko lang naalala yung isa sa mga biggest turn off na nangyari sa akin. Ay, Nung college kasi ako, mahilig ako mag-explore. Okay. Oo, mahilig ako mag-date, ganyan. Okay. Tapos meron ako nakausap sa isang dating website. Okay. Ayan. Pero safe naman siya. Wala naman ako sinasabing hindi. Hindi kasi syempre para sa mga nakikinig sa atin, wag baka gayahin tayo, 'di ba? Oo. So okay lang naman mag-date sa website basta siguraduhin ligtas. Yan, ligtas. Ayan, so going back, no? So nagkausap kami, tapos hindi ko nakita kung ano itsura niya. Okay. Pero ang ganda ng boses niya kasi. Talaga ba? Ayan, Yan. ganyan. Ganyan siya, boses konyo din. Okay. Tapos, parang feeling niya gwapo siya. Okay. So ako, parang okay lang. Okay lang kahit di ko makita yung itsura niya, maganda naman yung boses. Kumbaga na-hypnotize ka rin talaga. Oo. Tapos eto na nga, nagkita kami sa school. Okay. Ayan Dude, nagulat ako. Ibang-iba. Ibang-iba. Feeling ko na catfish ako. Oh, no. Oo, sabi niya kasi dun sa nung nagtatawagan kami, parang, uy, bro. Ay, bro. uy, sis. Oh. Sorry, late reply. Galing kasi ako sa gym. Kakabuhat ko lang. Yeah, so nasa isip ko, nag-paint na siya ng picture sa mind ko na, batak to. Abs kong abs. Macho. Oo. Diba? Tapos nung nakita ko siya in person, Iba. nothing against naman sa mga malalaking tao, Oo. no? It's just that, iba yung pinaint niya sa isip ko kasi, ng Yun. catfish lang talaga siya. Oo. So, parang honesty is the best policy pa rin. Totoo. So alam mo ano ginawa ko nung nakita ko siya? Ano? Dahil nga people pleaser tayo, nakipag-date pa rin ako sa kanya. Oo, kahit ang sakit-sakit na parang naiinis ka sa isip mo na ba't may Oo. mga taong ganito na Oo. pwede ka namang mahalin as is, 'di ba? Hindi totoo 'yan kasi ako gustong-gusto ko yung mga ganon, yung na-appreciate ako. Inis akong ano ako. Eto na yun eh. Wala na akong maisasagad eh. Totoo yung sinabi mo, Konyo Bicolano. At kung kayo rin naman mga kabisyo ay na-turn off sa isang tao, okay lang naman na wala kayong gawin right away. Kasi shock lang din kayo na nakita nyo sila na ganito, ganyan. Okay, duraan mo na. Uy! Ay nako, para mas ma-imagine ninyo kung ano itsura nitong mga taong nakaka-turn off na to. Eto, ibibigay namin sa iyo, kabisyo, ang sunod na dalawang mga ugaling Nakaka-turn off! Tara, kape! Tara, kape! Ayan muna tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga mapagmataas. Uy guys, anong plano nyo ibigay na regalo kay Queen Nicole Yala? Uy, birthday niya ngayon. Ay, ano? Wala akong regalo. Kapos sa budget eh. Tsaka magpapasko na. Pag-iisahin ko na lang yung regalo ko sa kanya sa Christmas. Uy, kailangan ba Robin Shena magregalo talaga? Kasi kapos din talaga ako eh. magpapakain kasi siya mamaya. Dapat meron tayong regalo. Buffet pa naman yun. Oo nga, di ba? Dapat. Hello, mga hampas lupa! Naririnig ko kayong nag-uusap. Nakakahiya kayo. Wala kayong panregalo kay Nicole Yala. Nicole Yala yun, wala. Bakit ikaw? Meron ka ba? Meron, malamang. May pera kasi ako. Hindi katulad nyo. Pobre. Uy, grabe ka, Jessa, ha? Pobre? Oo nga, Jessa. Tiyan mo, ikaw nga mukhang mahirap eh. Tiyan mo. Hindi natin ini-encourage ang mga ganyang pag-uugali dito sa barkadahan natin, ha? Oo nga. Tsaka, wala kang regalo kay Robin Shena at Konyo Bicolano yung birthday nila eh. Ikaw talaga yung mahirap. Yan. Pinipilian mo lang yung binibigyan mo. Bakit nyo ba? Tsaka yan ba yung pinuputok ng butsi nyo? Eh di bibigyan ko na rin kayo ng regalo. Yan yung gusto namin. Yan. Ito
yung mga, ay major turn off talaga to. Yung mga mapagmataas. Oh, at tapos laging namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Oo. Tsaka legit to mga kabisyo ha, ang pagiging kind, dapat yan para sa lahat. Hindi dapat yan pinipili. Totoo. Katulad dito ni Jess, pinili lang niya yung pagbibigyan niya ng regalo. Oo, tsaka itong mga pinipilian lang yung pagiging mapagbigay at mapagbait. Ano lang yan? Sisip-sip lang yan. Sisip-sip lang yan sa'yo. Bakit tao sa labas? Nagugulat kami sa adlib namin. Oo nga, pero nako kabisyo, major turn off kapag mapagmataas ka talaga. At laging namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Anyway, that's number 1. Pero tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadua, ito ang mga Nega! Anak! Mar! Hoy! Tanghali na! Tulog ka pa rin! Bumangon kang bata ka dyan at may bisita tayo! Para saan pa't babangon ka tapos matutulog ka rin ulit? Yusef, ano pinagsasasabi mo? Kumain ka na dito. Sabayan mo kami. Halina. Kakain pa. Itatay rin naman. Sayang lang ang pagkain. Mar! Ano ba? Ano ba yung mga lumalabas sa bibig mo? Nakakainis. Buti nga may lumalabas pa eh. Nay, ayoko na magtrabaho. Sa sahod ka, tas maubos lang din naman yung kinita mo. Alam mo, itigil mo yan. Itigil mo yung pagdadrama mo, ha? At naririnig ka ng bisita ko. Nandito yung kababata mo, yung napakagandang si Robin Shena. Tingnan mo. Magandang araw, Mar. Ha? Hindi mo naman sinabi agad, ma. Nag-emote ako dito eh. Pangit na araw. Magandang araw din sa'yo. Alam mo, napaka-negative mong bata ka, mana ka sa tatay mo. Ayan. Oy, pero legit din to. Ang pagiging nega ay kumbaga contagious din in a way. Lalo na kapag nasa team kayo, grupo and all. Nakakahawa yan. Nakakahawa. Big word naman yung contagious mo. Nakaka-contagious katulad to ng ubo. Ayan, oo, mga virus. Yan. Diba? At ang mga tao kasi nakausap mo, kapag nakita nila o naramdaman nila na negatibo ka, matik yan, lalayuan ka nila. Yan. And automatic yan, unconsciously, nata-turn off na sila sa'yo. Awa, totoo. Hay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shout out sa mga kabisyo natin na gusto mong magbago ng ugali. Yun. I-shout out natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragang broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!